Tagwan daw. Layo yun eh. Kala ko hindi na tayo makakabalik eh. Yan, dito namin ngayon sa Calatagan Public Market. Hintay lang namin yung aming tour guide para ihatid tayo dun sa docking station. Daming tao ngayon, Sunday ngayon. Nakakalis na namin sa docking yan. Unang pupuntahan na namin, sandbar. Tayo sa Coral ngayon. Coral, tatot po boy na natatay. Tayong Coral. Coral Reef.
Pupunta kami dito sa Coral, sa Batangas. Ay, pupunta kami dito sa Calatagan. Calatagan, Batangas. Nagkaalis na kami. Dagat. Bali, pupunta na kami ngayon sa ano namin. Kaya low tide na kami sa docking area. Pwede siya. Iyan, so side trip tayo ngayon sa Red View. Ayan, Verde View. Side trip tayo rito, mga tropa. Ayan, ito yung entrance nila. Dito to sa may Tagaytay. Ayan, ang gandang entrance Yun yung aking pinaka-sexy asawa. Pinaka-sexy. Mag-ano lang. Ano to mga event place. Yan. Yung may mga gustong magpabook, mga event, mga wedding, birthday. Yan. Talang kayo rito. Shit. Okay naman din siya. Event place kaya Tagaytay. Bakit muna tayo ngayon?